Kumusta mga ka-tekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Paultech TV at mag-unbox tayo ng Xiaomi Watch S1 Active. Meron tong AMOLED display na sobrang smooth yung animation at maganda yung build quality dahil stainless steel yung frame nito. At tumatagal yung battery nito na 12 days in normal usage at marami pang features na pag-uusapan natin sa video na to. Well, sa box, pag-open ng box natin, nandito yung watch na white. Then meron tong kasamang dedicated magnetic cable para dun sa charging niya at manual. Kung bibili kayo ng watch na to, sobrang highly recommended ko yung white color. Sobrang unique tapos malinis tignan. Then sa bandang display, may nakapalibot dyan na stainless steel na lalong nagmumukha siyang malinis tignan. Then yung button nito, stainless din yung materials na ginamit dito. Na ginagamit dito para sa mode button. Tapos yung bandang baba naman na button, yun yung sport mode natin para madaling ma-access yung mga sports mode sa watch natin. Ang nagustuhan ko dito, built-in speaker na siya tapos may microphone na pwede kang sumagot anytime. At so far, malakas naman siya. At naiintindihan ko yung mga kausap ko, wag lang siguro sa mga sobrang crowded na lugar. Then sa display, meron tayong 1.43 inches AMOLED display. Masabi ko dito na kahit saan mo siya ang gulo tignan, malinaw pa rin. At kita pa rin display nito kahit sa maliwanag na senaryo. At sobrang smooth ng scrolling ko dito. Maganda yung mga animation. Then kung kailangan nyo ng cashless payment, meron tayong NFC features dito. At syempre, nandyan pa rin yung heart rate monitoring, SpO2 monitoring o blood oxygen level. Then pag-scroll mo naman sa taas, nandun yung mga notifications natin galing sa phone mo. Pag-scroll mo naman din sa baba, yung DND, raise to wake, silent mode. Then meron tayong flashlight dito na masasabi ko malaking tulong talaga. If ever nalobat yung phone mo, at least may choice tayo dito. Then meron tayong wake up for 5 minutes na naka-on lang yung watch mo. Then yung last, yung settings. Sa loob ng settings na yan, nandiyan yung mga paces na pwede kang pumili ng mga paces na dinownload mo galing sa phone mo. Mamaya papakita ko yung mga iba't ibang paces ng watch na to. Then sa settings pa rin, may headphones tayo dito. Then Wi-Fi connection, DND, sports mode o workouts. Tapos meron tayong pin dito para kung gusto mo lagyan ng pin o hindi magamit ng iba, pwede to. Then meron tayong Bluetooth option, display, vibration level, at system. Yung system nito para dun sa reboot or reset. Then yung last, yung about. Sa about na yan, makita mo yung mga version name ng watch na to at yung MAC address ng watch mo. Pag scroll mo naman sa left side, makita mo yung mga icon dyan na battery percentage, steps, tapos yung media button na pwede ka mag-skip o play ng music o video na pinapakinggan mo or pinapanood mo. Sa right side scrolling naman, yung stats, BPM mo o heart rate mo, activities o sports modes, then yung weather. Yung ginamit na materials dun sa back is plastic lang to. Nakalagay dyan yung mga sensors natin. Kung ayaw nyo naman yung color na to na white, marami pa tayong choices dyan. Like meron pa tayong ocean blue, space black, at kung gusto nyo naman ng yellow, orange at green. As in marami. At yung strap nito, madali lang siyang tanggalin. Marami pa tayong pwedeng ilagay na design dito o kulay dito. Siguro sa Shopee o Lazada, marami kayong pagpipilian doon. Depende sa mga design na gusto nyo. Bago nyo naman magamit to, kailangan nyo mag-download ng Mi Fitness apps sa Play Store. Ang connection nito is through Bluetooth. Ma-access mo na lahat dyan. Pag open mo ng apps na yan, makita mo yung mga activities mo, heart rate monitoring, sleep data, at marami pang settings na pwede paglaruan sa apps na to. Pero ang pinaka-cool at pinaka-gusto ko dito, pwede ka mag-download ng mga paces para sa watch mo. Pero yung mga nakalagay dito is maganda na rin. Like yung animated na mountain na maganda yung pagka-animation at sobrang cool. At meron din tayong Mars animation dito, kung gusto nyo ng kakaiba. Marami kayong pagpipilian dito. Alam ko nasa 200 plus yung mga paces dito. Mag-download ka lang tapos hintayin mo lang mga ilang minutes. Ma-apply mo na yung pace na gusto mo. Actually, sobrang dami talaga. Dahil maganda talaga yung screen nito, AMOLED yung display nito. Sobrang vibrant ng color, tapos parang realistic yung mga design. Then meron pang isang minuto na animated din. Nandyan yung mga sports mode, activity, stats, heart rate mo, blood oxygen level, sleep data, stress data, breathing exercise, at cycle. Then may mga features din to na mga message, phone, clock, alarm clock, stopwatch, pressure level, compass, remote para dun sa camera mo, find phone, at settings. Kapag mag-charge ka naman, maganda rin yung animation na binibigay ng watch na to. At sa isang linggo kong paggamit, tumatagal talaga siya. Halos isang linggo o 2 linggo. Pwede mo rin itong dalhin sa swimming pool o kahit anong activity mo sa tubig. Dahil 580M certified na to. Well, to be honest, highly recommended ko tong watch na to. Maglalagay na lang ako ng official link sa description. Sobrang unique at sobrang maganda yung animation. Sobrang nakakatulong pa sa kalusugan natin. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So once again, this is Paul Tech TV. Will you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun rises, when the sun